mga kapatid, muli na naman po nagbabalik ang lingkod, Brother Jesse, for another video. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa atin pong YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe. And please enable to click the bell notification para updated po tayo sa mga videos na i-upload po natin. What is failure? Do you think failure is important for us to grow? Now for this video, yan po ang pag-uusapan at tatalakayin natin sa oras na ito. Every successful person is someone who failed, yet never regarded himself as a failure. Now gusto kong sabihin sa iyo kapatid, lahat po tayo ay dumadaan sa stage of being failed. Failed of something, failed of our situations, mga kapatid. Lahat po tayo ay dumadaan sa ganitong klaseng sitwasyon. And as always, we cannot appreciate success or we cannot stand to become a successful person if we don't experience failure. Ibig kong ipapatid sa iyo kapatid that failure is normal. Lahat po tayo dumadaan sa stage and series of failure. Lahat po tayo ay merong mga pinagdadaanan sa buhay. Lahat po tayo ay mga different situations na nilalakaran. And even though inside of that, lahat po tayo ay nakakaranas ng failures sa buhay. Yet, mistakes are important, and also, even though yung mga sikat na manunulat or yung sikat na writers natin, before they became a successful person, they experience a series of failure. Lahat sila nakaranas ng sitwasyon ng pagkabigo. Lahat sila ay dumaan sa stage ng pagkalugmok. And bago sila hiranging best writer or author ng mga libro na kanila pong naisulat, lahat po yan ay dumadaan sa matitinding failure situation. How could you imagine na napakarami pong mga tao na naging sikat, na naging writer, na naging inventor, na kung saang dumaan sa stage of failure, even though genius person, emperors, inventors, napakarami nating mga sikat na kilala na kung saan dumaan sa matinding pagsubok at nagfail sa buhay. Always remember this, mistakes are important. One of the greatest obstacles we face in attempting to reach our potential is the fear of making mistakes, the very human fear of failure. Yes, lahat tayo dumadaan sa ganitong klaseng sitwasyon. And yet, nagiging aware din tayo sometimes once na nagkamali na tayo, we are aware of something for us not to fail again. Even though nung nagkamali tayo nung pasimula pa lamang, nagiging aware na tayo at nagiging naoobserbahan na natin ang lahat para lang hindi tayo mag-fail sa isang bagay. But most especially, there is a great message coming from God. Wala pong matuwid sa atin. Kaya nga sabi ko kanina, mistakes are important because that is part of our life. Lahat tayo nagkakamali. Hindi po laging tayo nasa tama. Lahat po tayo ay nakakagawa ng kamalian. Lahat po tayo ay nakakagawa ng mistakes. Lahat din po tayo ay nagkakasala. According to the book of Romans, lahat po tayo ay nagkasala. Wala pong matuwid ni isa. Then there's no perfect person. Yet excellence is based on failure. Usually, one failure after another. What does it mean, mga kapatid? Before we receive or before we achieve that kind of excellence, bago natin matarok ang excellent or excellence, we must face your mistakes. And we must experience series of failure. Mistakes, failure will correct us. Kapag nag-fail tayo, natututo tayo. Because of failure, nakokorrect tayo. Nagiging maayos tayo. Because of failure and mistakes, nagiging aware na tayo sa mga dapat nating gawin at priorities na dapat natin unahin at tapusin. Yet there are biblical examples who experience series of failure. Nandiyan po si Jonah, nandiyan si Samson, at maging si Peter. Sila po yung mga dumanas ng failures and mistakes in life. But this is a great message coming from God. Take note of this, mga kapatid. God does not expect perfection. He expects your obedience. And through obedience, He can turn failure to triumphs. Yes, sometimes failure will bring us to hopelessness, but failure will become a great purpose for us to grow more. Like what I said earlier, mga kapatid, failure is important. Mistakes are important dahil doon natututo tayo, dahil doon nakikita natin yung dapat pa nating i-improve sa ating mga sarili. At sabi mismo ng Panginoon, hindi niya tinitingnan yung pagiging perpekto mo. Because sabi ng Bible, sabi ko kanina, wala pong matuwid sa atin. At ang nakikita ng Panginoon na dapat nasa sayo lagi ay ang iyong obedience. And He can turn your failure into triumph. Huwag mong hayaan na sirain ka ng failure. Huwag mong hayaan na sirain ka ng mistakes na nagawa mo. But take note, if you obey God, He can turn your failure into triumph. Just always remember, obedience is better than sacrifice. If marunong tayong sumunod, failure will turn into triumph. Negativities will turn into positivity. And impossible ways will turn into possible things. The Bible says, according to the book of Psalms, chapter 73, verse 26, and I want you to remember this. My flesh and my heart faileth, but God is the strength of my heart and my portion forever. If you are failing always, and if you are making mistakes as always, always remember that God is your strength. God is the strength of our heart and our portion forever. Mag-fail man tayo sa buhay, God is always our strength and our portion. He is everything. Siya ang pinagmumulan ng strength mo. Siya ang pinagmumulan ng hope mo. Always give your life unto God and you will be blessed and having strength coming from God. Thank you so much and God bless everyone. May enjoy this video and be blessed for the message of God. Kung anumang failure meron ka, ang Diyos yung kalakasan mo. Kung anumang mistakes yung nagagawa mo, God will change your life. Be obedient person. Be an obedient person because God will change everything na nagawa mo and mistakes na nagawa mo. Kaya niyang baguhin lahat para sa iyo. God bless everyone. And again, if hindi ka pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, sumalaya mong subscribe ang ating pong YouTube channel. And please don't forget to like, share, and subscribe. And please click the bell notification para updated po tayo sa next video na i-upload po natin sa atin pong YouTube channel. Yun lang po sa oras na ito. Magandang araw at mapagpalang araw sa ating lahat. May the Lord bless us and to God be all the glory.